May kayon kabamba tagluto tayo mananti dinengdeng. Magandang araw sa inyong lahat. Mga kapwa ko Ilocano na naman po ang makakarelate sa aking niluluto. Ito ang dinengdeng na tinatawag naming buridibod. Dahil kabuwanan na naman po ang bunga ng malunggay, kaya naisipan ko ulit na magluto nito. May kayon takaduandak dito kusina kabamba. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome po ulit dito sa Bamba's Kitchen. Pwede na ulit i-harvest yung tanim kong talong dito sa likod ng bahay. Kaya naisipan kong magluto ng dinengdeng na buridibod. Nakailang beses na rin ako dito nag-harvest. Kaya nakatipid na naman po ang inyong lingkod. At manunungkit din ako ng bunga ng malunggay. Ito yung kanyang unang bunga. Medyo may kamahalan pa ang presyo ng bunga ng malunggay sa palengke ngayon. Yung 8 piraso, 50 pesos. Kaya maganda talaga pag may mga tanim tayo. Hindi lang sa nakakatipid tayo, kundi nakakasigurado tayo na fresh ang mga gulay na ating iluluto. Sa ngayon, yan lang yung aking gulay ngayon, yung ating talong at malunggay. Meron din pala akong puno ng papaya at katuday. At magpapanibago din ako ng tanim na kamote. Napakasaya lang talaga ng feeling na ikaw na yung nag-aani sa mga gulay na iyong tinanim. Kaya kung ako sa'yo, magtanim ka na rin ng gulay sa iyong bakuran. Ito pala yung iba pang sangkap na aking gagamitin. Inihaw na bangus yung aking isasahog. Nabili ko na yan na naihaw. Ito naman yung patani. Tawag naming mga Ilocano dito ay polomingko. Ito naman ay yung baeg o kaya yung tinatawag nilang alokon. At lalagyan ko rin ito ng bataw o kaya yung tinatawag naming parda. At ito naman yung samsamping, yung bunga ng blue ternati. At ang kukumpleto sa ating buridibod ay ang bunga ng kamote, bunga ng malunggay at talong. Umpisahan na nating magluto. Maglagay lang ng tubig sa kasirola at ilalagay lang natin dito yung ating kamote at patani. Akin lamang ito papakuluan ng mga 10 to 15 minutes. Tinatawag naming buridibod ito dahil sa pagluluto ng kamote ay kailangang durog na durog ito. Alam ko yung lutuin na to ay namimiss ng mga kapwa nating OFW. May mga bansa kasi na walang benta ng mga ganitong klase ng gulay. Kaya yung iba makakatikim na lang talaga pag nakauwi o kaya nakabakasyon dito sa Pinas. Pag kumulo na, lagyan naman natin ito ng bagoong. Tansyahan lang yung paglagay ko dito ng bagoong. Ito rin talaga yung pinakaprodukto ng Pangasinan, itong bagoong. Kaya kung nagawi kayo dito, wag niyong kakalimutang bumili niyan. After ko pala malagyan ito ng bagoong, ay tinakpan ko lang ulit ito at papakuluan natin ito hanggang madurog na yung ating kamote. Tsaka natin ilagay yung ating talong at bunga ng malunggay. Dito sa atin sa Pilipinas, may mga ibang Pinoy na hindi nila kinakain ang bunga ng malunggay. Yung dahon lang ang alam nilang pwedeng kainin. Paki-comment naman kabamba kung kumakain ka ng bunga ng malunggay at kung taga saan ka. Isinunod ko na palang nilagay yung ating inihaw na bangus. Takpan at pakukulaan lang natin ito hanggang maluto yung ating malunggay. After ng pagpapakulo, tsaka ko naman nilagay yung ating bataw at yung samsamping. Tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng 1 minuto. Tsaka ko naman ilalagay yung alokon o yung baeg na tinatawag namin. Yang gulay na yan masarap din ihalo sa munggo. Sa mga oras na ito na niluluto ko to, di ko na talaga mapigilan yung gutom ko dito. Naaamoy ko pa lang nangangalam na yung aking tiyan. Saglit na lang yung ating pagluluto sa mga gulay na aking inilagay. Mga 1 hanggang 2 minuto pa ito. Habang natatakam ka, maglalambing lang muna ako sa'yo. Baka hindi ka pa nakapag-follow kay Bamba's Kitchen. Pwedeng paki-follow and like naman po ang aking page para lagi kang updated pag may mga bago akong upload. At paki-like and share na rin itong video na to. Advance thank you sa'yo. Datan kabsat, naluton di dinengdeng tayo nga buridibod. Naim imas mangan lalo no agkamot. Agao kayon tayo napoy tagsasabay tayon nga mangan. Salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli.